Yo, himay-himayin naman natin yung Game 1 ng Echo versus Omega. Ito yung pinili kong game kasi ang linis ng early game ng Echo dito. Pero iba talaga sa late game yung Omega. Umpisahan natin to sa draft. Lingban kasi ito yung isa sa mga common strategy na ginagawa ng kalaban ng Omega. Chinochoke nila yung hero pool ni Ryzen. Bakit Ling? Kasi simula nung last update, Ling talaga yung top 1 jungler ni Ryzen pagdating sa pick rate. Sinagot naman to ng Omega ng Valentina ban kasi alam nyo naman kung gaano ka-OP at flexible si Valentina ngayon na ginagamit sa mid lane at ginagamit na rin sa XP lane. Tapos tinuloy lang ng Echo yung strat nila na i-choke si Ryzen. May dalawang option sila dito. Bukod kasi kay Ling, parehas na 4 na beses ginamit ni Ryzen si Pakito at si Baxia. Kaya binan ng Echo si Baxia. Sinagot naman to ng Omega ng respect ban sa Cho ni Yawi kasi alam nyo naman kung gaano kalakas sa Cho si Yawi. Tapos binan ng Echo yung Grak na hindi lang sobrang OP ngayon kasi sobrang flexible na din. Kasi pwede na siyang gamitin sa mid, XP, roamer at saka ginamit din to ng Echo bilang gold laner. Bukod pa dyan, top pick din to ng Omega simula nung tank update. Tapos sinagot naman to ng Omega ng Phobius na sa una iisipin mo na respect ban para sa Phobius ni Benny Cutie. Kasi mahilig sa double fighter yung Echo pero setup lang pala to kasi magpipick sila ng 1-1. Lipat na tayo sa first phase pick. Xavier yung naging first pick ng Echo dito na isa sa mga top tier mage natin ngayon. Ito din yung nagpa-champion sa RRQ last week sa MPL Indo. Ang kagandahan pa dito, denied pick din to kay Etomax kasi 100% lang naman yung win rate ni Etomax dito. Sinagot naman to ng Omega ng 1-1 at Angela na top ban din sa MPL Indo. Dahil sa update kay 1-1, napakadali nang matrigger ng ulti niya ngayon at dahil naman sa tank meta, hindi na ganun ka-risky na mag-pick ng Angela. Kasi hindi na kayo mawawala ng tank kahit na mag-position 5 Angela kayo ngayon. Kung interesado kayo sa mga nangyaring indirect buff at saka yung mechanics nun nakaraang update, pinaliwanag ko lahat ng yan sa analysis ko to. Sinagot naman to ng Echo ng Masha na isa sa mga favorite pick nila at saka ng Karina jungler na medyo surprising kasi alam naman natin na tanky at objective centric yung gameplay ni Karina ngayon. At kilala si Carl TC sa mga flashy na assassin, yung tipong early to mid game pa lang nakikipagbakbakan na kaagad. At sinagot naman to ng Esmeralda ng Omega na top 1 sa XP lane nung nakaraang regular season. Ang maganda pa dito, denied pick to sa Echo kasi direct counter to kay Angela kaya kaysa makontra sila, kinuha na lang nila to kagad. Sa second phase ban naman, Natalia ban, same sa concept ng Angela, hindi nakakuha ng direct buff pero bumaba yung risk factor dahil sa tank meta. Tapos tuloy lang sa pag-choke yung Echo sa hero ni Ryzen kaya binan nila yung Barats na 2 beses ding nakatalo sa Echo nung regular season. Tapos yung Omega naman gusto nalang gawing komportable si Kelra sa gold lane kasi si Kelra yung magiging win condition nila dito. Kaya binan nila yung Beatrix na top 1 pagdating sa pick rate nung regular season. Last ban naman ng Echo yung Hellcurt. Dito halata ng fino-force ng Echo si Ryzen na mag-lance o kaya Pakito. Dahil magta-tank build naman si Karina, mahihirapan yung dalawang hero na yun na i-burst si Karina. Kaya mas pinili nilang iban si Hellcurt at Barats kesa kay Lance at Pakito. Sa second phase pick naman, may dalawang option akong naiisip para sa Omega. It's either Lilia o kaya Eve. Dahil sa slow mechanics nila, mahihirapan talaga yung mga hero na walang dash. Tapos, Eve yung pinili ng Omega dito. Kahit na na-nerf yung cooldown ni Eve, pasok na pasok pa rin siya sa meta ngayon. Sa katunayan, top 1 nga siya pagdating sa highest pick rate sa mid lane. At saka perfect na perfect yung Eve sa lineup na to kasi una, walang dash yung Masha at yung Karina kaya mahihirapan silang makaalis sa ulti ni Eve. Pangalawa naman, walang candidate na madaling makaka-cancel sa ulti ni Eve. Hindi to makakancel ng immobilize ni Xavier. Parehas namang slow lang yung CC ni Karina at Masha. Kaya ang perfect talaga ni Eve sa lineup na to. Tapos sinagot naman to ng Echo ng Brody na medyo controversial tong matchup na to.
Kasi may mga pro players sa Pinas at sa Indo na nagsasabing lamang daw si 1-1 sa Brody dahil sa inspire at saka skill niya. Pero may mga nagsasabi din na mas komportable daw sila sa Brody sa gantong matchup dahil sa burst. Kaya depende na lang siguro to sa mastery sa hero. Pero ang kagandahan dito, pwede mong ipang-cancel yung skill to ni Brody sa ulti ni Eve. Tapos, kumuha na din ng Dairot yung Echo na natural counter kay Esmeralda. Kung hindi ka pamilyar sa concept na to, pinaliwanag ko yan sa analysis ko to. Sa last pick ng Omega, medyo nabigla ako. Hindi ko talaga inaasahan to kasi may chance na baka matulak nung Akai palabas sa ulti ni Eve yung kalaban. Pero may ibang purpose pala tong Akai na makikita natin mamaya. Silipin naman natin ngayon yung emblem at saka yung spell na ginamit nila. Normal na Karina na naka-Demon Slayer. Tapos, tatlo yung naka-sprint dahil to sa buff na nakuha ng sprint. Hindi na nagdedecay ngayon yung movement speed na bigay nito. At saka may bigay na immunity sa slow yung sprint. Alam nyo naman kung gaano kalagkit yung slow ni Angela at saka ni Eve. Ang kagandahan pa dito, mas mababa din yung cooldown nito kaysa sa Flicker, kaya mas mataas yung uptime niya. Flicker naman kay Dairot, combo kasi yan sa ulti niya. Sa Omega naman, Jungler Akai na naka-jungle emblem. Pag dumami yung matches nito, gagawan din natin ng analysis to. Tapos, syempre, 1-1 na naka-inspire, tapos yung iba naka-sprint na lang. Sa first jungle rotation naman, parehas na blue yung inuna ni Carl TC at ni Ryzen. Hindi katulad ng usual na panggugulo ng jungler, iba yung naging atake ni Yawi dito kasi inagawan niya na lang ng Rock Ursa si Ryzen. Tingin ko, umiiwas lang siya sa risky move. Kasi Angela Eve yan, sobrang solid ng CC niya kahit level 1 pa lang. Ang kagandahan pa dito dahil sa gantong strategy ni Yawi na force ni Yawi si Ryzen na mag-react. Kaya kahit na mas malapit siya sa Lito, si Carl TC pa rin yung nakakuha nito. At dahil lamang si Dairot sa Esme, mas nauna siyang umikot. Kaya na-zone ni Dairot yung Angela at Eve at na-secure ni Carl TC yung Lito. Habang si Yawi tamang panggugulo lang kay Ryzen. Ang ganda sana ng plano ng Omega dito na patayin si Trimar TC para lumamang sila sa first turtle fight. Pero nakapag-flicker si Trimar TC at dahil nag-ulti na si Ryzen, ang call ng Echo ngayon ay mag-force ng engage sa turtle fight. Tignan nyo ngayon yung gagawin ni Masha at Xavier dito. Isozone nila yung Eve para mauna si Xavier na mag-level 4. Ayan, nag-level 4 na si Xavier habang yung Eve nag-clear pa lang ng wave para mag-level 4. Kaya imbis na mag-focus sa turtle, ang call kagad ng Echo dito ay clash kasi 3 versus 4 yan. Nag-clear pa ng wave si Eto Max tapos wala ding ulti si Ryzen. Napakalinis na execution nito kaya dahil dito nakakuha sila ng turtle at 2 kills. 1.3k gold lead kagad sila kahit na 2 minutes pa lang. Habang yung 1-1 at saka yung Brody nag-getting to know each other lang sa top. Gusto ko lang ding i-highlights yung ginagawa ni Yawi dito dahil alam niyang hindi niya magugulo yung Akai kasi tank yun, napakakunat nun. Inuunahan niya na lang tong kunin yung mga maliliit na jungle monster. Hindi niya man nadidelay sa pagkuha ng resources si Akai, bawas naman yung mga nakukuha nitong resources. Dito dahil lamang si Dairot kay Esmeralda, normal lang na yung lane ni Esme yung pupuntiryahin ng Echo. Tignan nyo naman kung gaano katulin nilang tutunawin si Esme. Kaso dito na mag-uumpisang makita yung dahilan kung bakit lason at top ban si Angela sa MPL Indo. Dahil sa shield, heal at movement speed na bigay ni Angela na juggle pa ni Esmeralda yung damage. Kaya na low HP pa si Dairot tapos napilitan din yung Karina na mag-tank ng Torre. Pero ang ganda din ng outplay na ginawa ni Carl TC at Trimar TC dito. Hinintay muna ni Carl TC na mag-skill 1 si Angela bago niya pinasok. Sadyang matulin lang talaga yung backup ng Omega. Ang ganda din sana ng plano ni Trimar TC dito na isacrifice niya yung sarili niya para mag-buy time at mabuhay si Carl TC. Pero tignan nyo yung naging targeting ni Ryzen dito dahil alam niyang sure kill na si Dairot, wala na tong matatakbuhan kaya yung Karina na lang yung pinuntirya niya para hindi makatakas. Tapos ang malupit dito, nag-replay kahit nagbabakbakan dun sa top.
Basta ang nangyari dyan, pinagtulungan ni Brody at saka ni Masha yung 1-1. Tapos nung low na yung buhay ni 1-1, pinasok na to ng Masha sa Torre kaya parehas silang namatay. Pero good raid pa rin to sa Echo kasi position 5 para sa gold laner. Dito naman nagbibigay lang sana ng information si Yawi para kay Benny Cutie. Kaso grabe talaga yung lagkit ng Angela at Eve. Lalo na pag nag-late game, eto na, papitso na string, nilabas na. Si Chaknu, makunat pa rin si Yawi, pero isa na lang ang kanyang HP. 1-1 Tiger facing in. Desher Ultimate! Good prediction para kay Carl TC at Kurt TC. Dahil nakita nila na galing sa top yung Eve at Angela, syempre wala na silang choice kundi bumaba. Kaya inabangan sila ng savior, tapos nag-follow up na lang si Karina. Ang dami na pwedeng punish yung gagawa. Na-mention natin to na ito ang gusto ng Omega late game, but Tutulungan sana ni Carl TC si Benny Cutie dito kasi nalikuran to ni Ryzen kanina kaya ang layo ng narating nito. Kaso dito na unti-unting pumapasok yung threat na bigay ng ulti ni Eve. Though, ang ganda ng conceal play ni Yawi dito na burst niya kagad yung 1-1 at napatay niya din yung Eve kaya naging 2-4-2 trade to. Pero tingin ko planado lahat to ng Echo kasi parang nag-buy time na lang si Yawi habang si Trimmer TC naubos na yung Torre sa bot at naagaw niya pa yung purple ni Ryzen. Tapos yung 1-1 naman, common rotation to ng mga gold laner. Nagsuswitch lane sila pag na-push na yung outer turret sa gold lane kasi masyado nang malalim at madali na silang magagang pag pinilit pa nilang itulak yung inner turret. Kaya nag-switch na sila nung Esme. Sa item check naman na to, ang kakaiba lang dito ay yung build path ni Dairot. Kasi kung makikita nyo, hindi siya yung usual na inuuna yung Dominance Ice. Bakit? Kasi kung mapupunan nyo, hindi yung normal na Dairot yung gameplay ni Trimmer TC dito. Hindi siya yung Dairot na laging nasa clash kaya hindi niya na kailangan ng Dominance Ice. Nakafocus lang siya sa pagpupush kaya mas okay na bumuo siya ng damage item at Hunter Strike naman para sa mobility if in case na kailangan niyang tumakas. Tingnan nyo naman yung damage ng Savior na naka-Clock of Destiny at Lightning Truncheon combo. Parang hindi nila kailangan lahat, literal. Hindi pa tumama yung skill to niyan at ang ganda din ng follow-up ni Yawi dito. Harapan niyang pinasok yung 1-1 sa Torre. Dahil sa immunity sa slow ng sprint, kaya kahit anong slow ni Eve at Angela, hindi nila mapigilan si Yawi. Dito, tignan nyo yung gagawin ni Trimmer TC. Maghihintay lang siya ng cooldown ng skill to niya, tapos punit yung Esme kahit na may sanib ni Angela. Malaking tulong talaga yung minus 75% physical defense galing sa skill 2 ni Dairot. Sa haba ng clash, nakapag-ulti na ulit si Savior, wala pa siyang enchanted talisman yan. Tapos tignan nyo kung saan kagad dumiretso si Trimmer TC. Para ma-maximize yung pag-punish nila sa Omega, bukod sa push, inagaw niya din kagad yung purple buff ng Omega. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Lipat na tayo kung saan nag-umpisang bumaliktad yung laban. May tatlong hero na dapat nyong i-take note yung pwesto nila. Una, yung Angela. Tingnan nyo, nandun na lang siya sa Torre tapos nakatutok lang yung ulti niya kay Kelra. Napapaisip ka ba, dapat mo bang gawin to pag nag-Angela ka sa rank game? Ang sagot ay depende. Dito kasi nandyan si Akai at Esmeralda na pwede mag-check ng bush, magbigay ng information at maging bodyguard ni 1-1. Kaya nagawa ni Chaknu yung gantong play. Isipin nyo, paano kung ding si Ryzen dito? Hindi siya pwede mag-check ng bush at hindi niya din kayang i-protect yung 1-1.
Kailangan talagang sumama ni Angela sa clash sa gantong sitwasyon. Kaya hindi porke napanood mo lang sa MPL, gagayahin mo na kagad. Isipin mo muna kung ano ba yung condition ng play na yon kaya siya gumana. Lipat na tayo sa pwesto ni Etomax. Tignan nyo naman, ginamit niya yung wall para pang protection sa kanya. Tapos, ginamit naman ni Ryzen yung ulti niya para ma-protect si 1-1. Kaya na-sandwich talaga yung Echo dito kasi nasa loob sila ng ulti ni Eve pero hindi naman sila makaabante para atakihin si 1-1. Kasi nakaharang yung ulti ni Akai. Ang ganda din ng ulti ni Kelra dito kasi kay Yawi siya nagpa-stack pero kay Carl TC niya nirelease yung ulti niya kasi tabi-tabi yung low HP doon. Naipit na talaga yung Echo dito kaya ang naging call ni Benny Cutie ay i-clear na lang yung wave sa mid para hindi sila ma-push. Which is para sa akin napakagandang call kasi na-minimize nito yung potential push ng Omega. Isipin nyo na lang kung hindi clear ni Benny Cutie yan, baka nasagad na yan hanggang base turret ng Omega kasi 5 versus 2 to. Pero syempre, free lord pa rin to sa Omega. Ito na yung usual na technique kay Eve pag may lord kayo. Mag-ulti ka para i-zone yung kalaban at mahirapan silang mag-def. Ang naging problema lang ng Echo dito ay naipit ni Ryzen si Yawi kaya nakapagpa-stack na naman ng ulti si Kelra. Dito, ang ganda sana kasi na-force ni Yawi yung ulti ni Akai at Angela. Kaso, ang problema, ang sikip sa part na to, kaya parang natatakot yung Echo na maultihan na naman sila ni 1-1 kasi tabi-tabi sila. Kaya ang ending, na-zone out lang sila at nakuha ng Omega yung Lord. Tapos dito, syempre, doing Eve things, nag-ulti siya para ma-zone out yung kalaban at makapush sila habang nakatago siya sa wall for protection. Ang ganda din ng pagkaka-ulti ni Akai dito na hati sa dalawang part yung clash. Kaya naguluhan yung Echo kung saan sila pupunta at dito na rin natapos yung laban. Gusto nyo ba yung gantong analysis o gusto nyo balik na lang tayo dun sa mga hero analysis? Comment nyo na lang sa baba. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.